Hello po mga kababayan! Welcome po sa Kainang Pinoy! Ang ipopresent po namin sa inyo ngayon ay kung tawagin namin ay Sinangag sa Dugo, Dinuguang Batangas. Ito po ang ating magagamitin. Gagamit po tayo ng 1.5 kilo of pork meat. Magkahalong pork bellies po yan, tsaka kayo na po bahala kung gusto nyo gumamit ng pork butt o yung Kasim. Maaari din po yun. It should be cut into bite size. Kailangan po natin ng pork blood, about 2 cups po yan. 5 cloves of garlic, yung dinikdik at hiniwang maliliit. 3 medium size po ng shallots or yung Sibuyas Tagalog, chopped. 5 pieces of finger chilies or yung atin pong Siling Haba. 1/2 cup of soy sauce or yung toyo. 1 cup white vinegar, yung ating suka po. Kailangan po natin ng 1 cup of water. 2 tablespoons of olive oil or any other cooking oil. 2 teaspoons of salt and 2 teaspoons of ground black pepper. Ito po ang version ng Batangas sa ating dinuguan. Simulan na po natin. Nagpainit na po tayo ng kawali. Ilagay na po natin yung ating olive oil or yung cooking oil. Ilagay na po natin sibuyas. Magsimula na po tayo mag-isa. Yan po, kapag okay na yung sibuyas, isunod na po natin yung bawang. Yan po, okay na ang bawang ng sibuyas. Ilagay na po natin ating toyo. Pagkahalo po sa toyo, pwede na po natin ilagay yung ating karne ng baboy. Halo-haloin po natin yung karne doon sa toyo nilagay natin kanina. Para po maluto yung toyo ng baboy. Yan po, kapag nahalo na pong maigi yung toyo sa ating karne, ilagay na po natin yung 1 cup of water. Yan. Takpan po natin at hayaan po natin maluto itong ating karne. Isisimmer po natin to for 45 minutes. Hinain lang po natin itong ating apoy. Yan po, at after 45 minutes, yan, malambot na po itong ating karne. Ilagay na po natin ngayon itong ating salt and pepper. Yan. Yan, pagka halo po ng salt and pepper, ilagay na po natin yung ating dugo. Yan. Ito nyo po, medyo namumuo itong dugo na bili namin. Yan, dudugin po natin yan. Continuous lang po ang paghalo. Yan po, at mukhang okay na po itong ating dugo. Tingnan po natin ngayon kung luto na. Isang trick po dyan. Yan, tingnan po natin. Yan, kapag nakita nyo po na maitim na po yung ating sabaw, that means luto na po yung dugo na nilagay natin sa ating lulutong sinangag sa dugo. Okay na po yan. Ang next step po ngayon, ilalagay na po natin yung 1 cup of white vinegar, yung ating suka. At hayaan po natin ngayon ito. Huwag natin pong tatakpan at hayaan po natin lang itong kumulo. Hintayin po natin. Bali, huwag po natin itong tatakpan at haluin. Yan po, at kumukulo na. Ilagay na po natin ngayon ating siling haba. At pwede na po natin ngayon itong haluin. Yan. Haluin po natin maigi.
Kapag nahalo na pong maigi, in 5 minutes po, pwede na po natin itong i-serve dahil luto na ang ating sinangag sa dugo. Ang Batangas Dinuguan para po sa inyo. Ito na po mga kababayan, ang ating sinangag sa dugo. Brought to you by Kainang Pinoy. Maraming salamat po muli sa pagtangkilap nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po, tara na pong kumain!